The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 12 kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po tabian sa indong lingkod, siyempre pa ang nag-iisang Mr. Siram ng Bicolandia, Joshua Martinez. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, Ora mismo. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre sa mismong Facebook page ni Congressman Zaldico. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon partner, maray na pagkahapon sa imo partner. Makamuro-mundo ini partner na pangyayari kasubagong aga. Sarong mamundong pangyayari ngunyan sa mga taga-Dunsol, Sorsogon. Yan. Ini partner sarong so aldaw, nangyaring shooting dyan sa Busay, Kan sarong Garagalbay. aldaw, mamundong pangyayari, tapiguro nanta sumasakir sa Milaor. Ngunyan Another, kuya na ini partner, masakir na naman Hindi ini. partner, tulong katawo na puro partner kandidato, aspirante dyan sa Dunsol, Sorsogon. Actually, apat kuta na, kundi maswerte partner, so sa tuyang madi. Madi, si Mading Lailani partner. So kag sa diri kan mga resort, duman sa Dunsol na madita, ta nakadulag. Kasubago kaulay ko na si Padingbik. So agom ni Madi. Si Pade. Medyo shock pa si Madi and pigkukuanan ning statement kan tapig try ko kutan na makaulay tango niyan bilang lone survivor partner. Correct. Siya ang nakaligtas sa Sulamenteng nakaligtas duman pambabadil. partner. Ang istorya ka ni partner, iribahan sinda nag-attender nin meeting. Tama, Diyan oo. sa may parte kang daraga. Oo. Ngunyan partner, sa daipig lalauman, pagkatapos kan meeting partner, Oo. iyon na iniso nangyari na Oo. dinaraduman sa sarong establishment. Sarong building. Yan. Oo. Kaya minaluwas, partner eh. ang minaluwas dumangaro pinirit lang darahon duman sa establishmento. Data lang aram partner Oo. kung ano talaga so pinakaano. Pero base sa Ongoing ko investigasyon, niyan, para sa ongoing, karaman partner. ka boss, ongoing ko niyan ang press conference kan PNP Daraga, mapadapit
dapit sa nangyaring insidente na pangbabadil gadan sa tulong aspirante sa Banwaan Kandunsol na nakadulag sa pang-apat na madihon mi ni partner Ang Remy. suspect partner, iyo ini si Peter Jumel De Leon at Vincula. Sa ngunyan partner, kapot na ini kan PNP. Alias Bikoy. Yes, Ini alias ang Bikoy. pamusong si alias Bikoy. Kung sa indong marurumduman, Whistleblower. ini so whistleblower na dengo na Yan. nagpailing kan pandok, na nagsasawot na may mga shabu laboratory kung sa insain digdi sa Bicol. Ayan. Pagkatapos, pakalipas kipirang aldaw nagbaliktad. Ako ngaya binayaran man sana Nabayadan man sana ngayon. ni Senador. Trillanes. Ayan. So ini Pigbabawi partner, ko na ngayon tataramong ko. 3 counts of murder. Ang kasong Kansarong aldaw partner, kakahampangon. nagparapos pa sa naiyang ki video. Aha. Duman sa Kampo Krami, ta may pigrereklamo siyang mga nagpapakaraot. Correct, Diyan partner. sa Dunsol, Sorsogon. Ini partner si Joseph. Ini partner, nagdadalaga na agum ka ni. Nag-file ang agum ka ini partner para mayor. Una ko siya mismo. Agum muna So, agum. partner. Tapos So, agum ini, muna. nag-substitute. Nag-atras. Aha. So agom tapos siya na. Correct, partner. Nagdadalaga na mayor kang Dunsol. Sorsogon. Ay, may So ngunyan abilidad, partner, ano? ongoing ang sinasagibong press conference dyan sa Daraga PNP para digdi partner sa isyong ini. Kung iilingon mo partner ang pandok sa iling mo. Garo da isa na. Gari ba gauna mo, grabe ang pagkaisip. Oo. Kaya isus partner, So, mamundo na pangyayari mga tugang sa party po kan mga kababayan ta dyan sa Dunsol, lalo na dumanta gulpi man ng mga barkada, ito pala gulping mga taga-suporta and mga maray na tao mang partner, so binarawian din buhay. Digdi sa nangyaring pambabadil, mga tugang na nangyari ka subanggi, na diskubre subago, partner. yes partner, ang biktima partner, pinangaranan na kan PNP, si Yan. Helen Garay E. Advincula. Natiyaon. Tiyaon partner. Tiyaon ni Bicoy. Si Karen Averilla E. De La Rosa. Asin si Xavier Mirasol E. Alim. Gabos ni partner mga kandidato para sa 2022 elections dyan sa Dunsol, Sorsogon. Ayun. Ayan. Ah, Mainit mo Sutiaon, yan, partner, ang, Sutiaon, kandidato itong vice mayor, si Advincula. Duwa partner para kagawad. Si Made para Pantulong. kagawad man. Para kagawad man. Ayan, Oo. Ibig sabihin partner, pwedeng may kinaaraman sa politika giraray. Siguro. Kaya abangan tata magiging pinal ini. Base na duman sa press conference na pinagigibukan ko yan. Kan PNP ko yan. Mapadapit sa statement ni Madi na nakaligtas. At sa kadigdi siguro sa kung ano man, baka tuminuga na ini. Na si Bikoy ko yan. Maaraman tan detalye kayong taod-taod. So, kumpleto ng detalye. Ini Ano ba, ang ini motibo? ba partner, magkaka-aliado ba ini? Magkakapartido? Daytaram partner. Maaraman ta na at siyan partner kung ano ang bilog na detalye. Paano nangyari na nakaabot sinda duman sa building na ito? Anong oras sa meeting na pinag-atindera nila? Sisay ang mga kasabay ni Bikoy sa pangyayaring ini? Ano ang badil na ginamit? An aram ko partner nakaabot sa tuya, pagkatapos kan meeting partner, sa piritan na Dinara. Oo. ining mga persona, and maray na sa ng partner, si Madi, Nakamalis siya daan. Nakamalis siya. Yan. Kaya nakadulag na si Madi. Nakadulag siya. Oo. So, maswerte si Madi partner. Oo. At least siya po ang makakapag-tauning statement kung ano talaga ang bilog na pangyayari. Ini, may initial na impormasyon na ining edipisyong ining building na ini, ang nag-aarkila si Bikoy. Yan. Oo, yan ang nadagong ko Oo. sa bago, ha? Mga initial Pero partner na aramon mga ta. nagkaka-kuwat Subject ng for ko niyang impormasyon. partner. Subject For for confirmation. confirmation and validation. So, iyan partner. And nagpapadagos mo niyan ang press conference. Ang At siya importante naramon ko ta niyang partner, kung ano ang mga ang bilog na importante, napagulayan. kaput na ngunyan kang PNP si Bikoy. So, suspetsado. And I don't know, kasi kanina may nagluluwas na impormasyon base sa mga pag-iriba tang yaon sa site na nag-aapod sa kuya. Nagaro igwa pa dang kairiba ini si Bikoy na medyo pigahabol yata kang PNP. Sa initial, ha? Pwede na partner. impormasyon. Kasi siguro sa arog kayo ng mga krimen partner, garuda ikaya nin saro. Nasulo ka sana. Nasulo ka sana. Oo. And syempre, bistado ka Oo. kan mga biktima. Oo, bistado ta kababayan, taga Dunsol. So, yan po mga tugang, ang bilog na Action Cost Center, tabang ora mismo, ang ako Bicol Party List, nagpapaabot po sa pangaran ni Congressman Saldico, Congressman Pido Garbi, nagpapaabot po ning pakikidumamay and pakikipagsimpatiya sa pamilya po, kan mga nabayaan, kan mga biktima, kan makaturutreste, karimarimarim, kahindik-hindik na pangyayaring ini, diyan po sa tulong aspirante, sa Banwaan kan Dunsol, sa mga nabayaan kaining pamilya. Partner, Tabi, nadadalang partner. tangunyan yan ang nangyayari sa presenting press conference live tabi kan Action Ko Online TV. Ayan, oo. Yan. Pigtutukar dyan partner itong
kung ano ang mga gigibuhon kan otoridad Nagpuputol-putulan signal. partner Nagpuputol-putulan signal, sayang ipadangog ta ko ta sa audio Aha. kundi suba Google Pay nagreklamo maluya ang internet duman sa PNP. sa PNP Daraga. Oo, kaya Aram mo, nagpuputol-putol partner, sa signal. kulong baga kaya ito, duman sa Laugang Subdivision. So, Oo. anyway, at siyang tabi mga ka-aksyon, rest assured na ma-update po tabi kami sa Saindo or antabay tabi kamo sa Action Ko Online TV para sa mga masunod tabing update regarding dyan tabi sa insidente. Sa makaturo triste, malagim na pangyayari sa buhay po kan mga aspirante diyan sa Dunsol. Tulo po ang binawian nin buhay, saro ang nakaligtas, nagkataon na madihon mi ni partner. Partner, ngunyan na pagkahapon partner kasi nasa linya na aram ko tabi busy ngunyan si Ma'am Eva Grahida at igwa So siya award din at saka si gobernador. Yan, kaya partner, good news Ang para sa sa tuyang tuyang mga gobernador kababayan. na dahil masyadong nagpaparataram, sigan trabaho. Yan. The action Dahil man. masyadong Silent pito sa worker. social media pero gulping Silent akomplishmento. worker. Yan. Good news ini mga ka-aksyon, pigbisto an Albay asin si Governor Al Francis Bichara sa katatapos pa lang nagawad parangal 2021 bilang most outstanding social service program sa entirong Pilipinas. Sa madaling sabi, ang social services kan provincial government of Albay saro sa may kukonsidera mga tugang na pinaka one of the best. One of the best. Syempre, The best of partner, the best. sa panginginot iyan, kan sa tuyang gobernador Al Francis Bichara. Nasa ibong na linya kan telepono, pandiurag na pamayo kan Provincial Social Welfare and Development Office kan Albay, Ma'am Eva Grahida. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Eva. Hello? Yan, Ma'am Eva, maray na pagkahapon tabi. Welcome sa programang Tabang Ora mismo, kan Action Ko Center. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Eva. And congratulations tabi sa saimo asin kay Governor Al Francis Bichara. Mabuhay ka mo. Oy, maray na hapon tabi sa Gabon. Ay, ang grabe ang kaugmahan ni Ma'am Eva. Ma'am Eva, si Mr. Sirampo ini at saka si Remy. Ma'am Eva, ano po ang pinagbasihan? Ano ang mayor na rason kaya naideklara na kuyan kita magayon ang social services kang provincial government kad Albay sa mga kababayan ta? Apo, so sige, explain ko po. Nanan ko. Ano ba ito na search na ito kang, ang award-giving body po ay ang Association of Local Social Welfare and Development Officers of the Philippines. So, this is a professional group po, organized po. Yearly, igwa po na pigkakandak kami. And by the way po, ako ang chapter president ng Albay, Opo. dito po sa ALSDOPI. ALSDOPI po itong tinatawag namin. So ako po ang chapter president. So ako po ang nag-endorse para sa bid ni Governor Bichara. Opo, so ika ang Yearly endorser po. tabi, Ma'am Eva. Tanganing mabisto Yes. ang sa tuyang probinsya in terms of social services. Yes po. So, actually, ano pa po ini kang November, first, mga second week of, October po October pala. po, opo. So, October po ini, nagpadara kami ng bid documents duman sa Manila. And inassess na po ito na bid documents ni Governor, nasa 200 pages po ito. And kasabay ko din sa nag-prepare ng yung writer din ni Governor, si Sir Luis Belio, then Opo. ito po nabilog na staff kang PSWDO. So pag-prepare mi po iyan na document. So kang October 9 kang deadline, October 8 ata yung deadline, so sinabit mi na po ito sa Manila. Then kang October 26, nagkaigwa po ki final virtual validation kay Governor. So yun na tabi yan, so nailing kung napaibi ka tabi, Ma'am Eva. Grabe ba? Diba? Worth it, so kapagalan. Yes, sleepless nights. So Opo. sabi nga ni stress. Opo. So anyway. Nabawasan so, so yun. oras or date kay Mister. Ta syempre gulpian na pagdidikar kan trabaho para sa probinsya kan Albay. Aram Yes mo, po. ang kagayunan So, kaya ini partner po. kay Ma'am Eva, apuera kan talagang yaon siya nag-asikaso kan mga pag-serbisyo niyang kang Kapitolyo. Approachable pa. Approachable. Yan talaga si Ma'am Eva. Iba ang dating. Salamat. Ma'am Eva, pero tabing Kaya ako partner, masabi ko sana magdakul pa ang lahi ni Ma'am Eva. Ma'am Eva, pero tabing provinces ang naging tabing katunggali kan probinsya kan Albay.
nationwide po kasi ito eh. Oh, gabos na probinsya. po ni What I Governor mean is, gabos ba Bichara yung tabing title. provinces nagpartisipar? Gabos bang provinces tabing maikukonsiderar nindong talagang matitibay? Or igwa lang ning pipira na masasabi mo tabi na iyo itoan sa indong pinaka katunggali tabi hindi sa na-receiving award? Oh, actually po, dahil ko aram kung sisay na mga probinsya kasi nationwide, dahil ko naman, kasi bawal man maghapot po kung sisay ang mga kalaban. So ito po na virtual validation kay Governor, solo lang po kaming tig-validate. Yun ang tig-present ko. Kasi ganito po, ining organization na ini po, pigihiling kung ang saro ba talaga na governor or LCE mayors ay talagang nagsusuporta sa mga social services. So, ang tatlong aspeto po ang talagang iginanami po, iginana po kang governor ta. Ito po, tighiling kasi kang organization ang increase in budget allocation for social services within 3 years. Opo. So, tig-present ko po So, ito. ibig sabihin And, tabi, naglangkaw, pig-allocate na budget para sa social service digdi sa probinsya Kanalbay. Opo. 3 years po iyan. 3 years back, 2018, 19, and 2020. So, ito ang hiniling kang committee, mga anong po itong ginisa po kami si governor nag-question opo after kasi during the final validation nag-present pa pala ako kisama ka itong tigbit mga documents hapot po kasi ninda itong mga highlights lang tang mga accomplishments ni governor and contributions to social service. So ito po primero sa budget, syempre hilingon ang budget importante po baga in the delivery of social service, di ba? Opo. So, kasi daiman mangyayari ang mga projects or plans kung daing budget. Yes po. So, saro ito. Another is the integrated delivery of social services na aspect. So, pinahiling ko po sa INDA, ano itong mga contributions, mga accomplishments na talagang iba para sa iba ang Albay compared sa iba naman na probinsya, diba? Apo. So, kung hihilingon ta po, nakulon na mga services for the Albayanos ang yaon po baga sa provincial government na pag-implementa. So, mga highlights po ito. So, highlights kang accomplishments, ipinahiling ta po. So, another is balitulo kasi ang aspects, innovation strategies to combat the COVID-19 pandemic. Opo, yan ang So, importante ito po, kasi dahil ibig sabihin, yes, nakadakol kitang programa, kadakol kitang mga proyekto, malingawan ta ining pagtukar sa COVID-19 issues, tabi, Mama correct. Eva. Importante kasi nakulaon po ang point ka ito ng Committee on Awards. So, Opo. after po kang presentation ko po, sa INDA, di ko aram kung tirang oras niya dito, nag-question na po si Governor Bichara. Yun na ang final validation sa iya. Kinwestiyon siya, may mga hapot din po sa ko, and duman po sa budget officer kasi ipina-invite din niya yung budget officer, si Ma'am Beth. So, after that, question. Pero bilib man po ako kay Governor Bichara. Talagang, yun nga di ba ang pagsasabi, kung ara mo ang trabaho mo, kung ara mo ang accomplishments mo, kahit tirong ka, masisimbag mo. Correct. So, magayunan po. So, ibig sabihin, tabi, Ma'am Eva, maski piyong tabi, nakapiyong si Governor Bichara, nasimbag niya sa mga kahaputan, na ipresentar niya kung ano tabi sa mga dapat ipresentar. Yan ang sa tuyang Yes. Gobernador Al Francis Bichara. At saka importante Correct. ini. Opo. Importante ini. Kasi nga, hands-on pa. Hands-on, correct. Kaya aram niya yan. Aram mo, partner, Aram niya po ang mga accomplishments niya. Oo. So, kadakol po akong big present na mga aspeto, yung mga, like yung mga infrastructure niya, mga farm-to-market roads. Kasi sa road pag-iyan, sa mga social services, Yes. mga Oo. infra services. Aram mo kaya, Ma'am Eva, Kaya, nangyayari kan mga nakaaging panahon, day aram kan sa tuyang mga Actually, kababayan, nag-gulping accomplishment to. yan bagang pigsasabi ko, partner. Bako teke sigub sa sa Bako social media. si Gob mahilig magparapatarpulin. Yan. Bako si Gob mahilig magparapos. Di, Bako sana- arong kan iba na nagturutindog sa sa tinampo. Nag-inspection sa na ngayon. Okay na. Nakapost na. Kaya, ini ang patunay, Ma'am Eva, yes. ini ang patunay na award na ini
na talagang si Governor Albit Sara nagtatrabaho. Correct. Ang bilog na provincial government nagtatrabaho. And dahil best Opo. partner sa social services, napapakinabangan kan mga albayano ang Pero, serbisyo. Kung may award baga partner, kung may award, kung sisa ngayaan best in posting sa social media, Ay, wa. hindi, makukuha yan ni Gov. Kaya dapat puga-puga naman. Dapat dobleonan pag-post na ara mo ngunyan baga Ma'am Eva. Ang mga tao ngunyan napapatubod sa mga Pag day kang posting. post, day nga nagtatrabaho. Yan. So iba baga partner dyan, sa Sarong Aldaw, mga perang post partner. Yes. Kaya inan ko sasabi na maski dahil nagpo-post, best governor in the Philippines. Trabaho talaga. Ayan, Accomplishment talaga ang pigpo-post talaga po, no? Opo. So, yung ito, so, nakuan niya po ang Outstanding Provincial Governor of the Philippines 2021. Wow. So, ang awarding po kaini, mangyayari Zoom ulit kasi bawal pa ang face-to-face. Mangyayari po ang awarding kay Governor sa Muya. Mangyayari po ini sa November 17, 9 a.m. Duman po sa Pepperland November Hotel. 17, 9 a.m. Abangan mi tabi Yes. yan ta. Saro kami sa Pa-attend nauugma ka mo. sa award na naresibikan sa tuyang gobernur. Buda asus award mo tabi Ma'am Eva. Ma'am Eva, ano tabi ang pagmati? Nakareceive tabi ka mo pang arog kaning award. Ma'am Eva, ano, nagpapansit ka na lamang dyan sa mga empleyado mo? Iya, sabi. Ay! Tanganin lang live. Pag magsurusubra dyan ng pansit, makabot man digdi. Wala bigla ka. Pwede i-stretch ang pansit. Pwede ma-stretch. Wag kasi supagal mintirang day. Opo. Aha. Ay, naputol. Naputol. Actually, partner, bako lang si Ma'am Eva na uugma. Maski partner, so kitang mga albayano, labian ka ugmahan ta. Yan ang patunay na award na yan na sa mga balubagi, Yan. mga pakaraot na si Gobernur Daing Pigigibo, kalukuhan. Yan, kalukuhan. Yan ang mga- Nawarang tigigibuan sa tuyang gobernador. Mga kuyan yan, mga Gulping tigigibo. pagbalubagi, Op. mga imbintong tataramon. Ma'am Eva, Ma'am Eva, sabi digdikan sa muyang sa technical, Nagkakaon man kitang pansit. Ay, kaya nga, sabi ko kay Ma'am Eva, kung sobrang pansit duman, makabot man digdi. Pag nakanigo, baga, pwede mong ipalayog. Ma'am Eva, congratulations sa saindo ni Governor, Thank you so congratulations sa much. provincial government. Ayan. Congratulations, tabi Ma'am Eva, tabi sa Saindo, mula kay Governor Alfrancis Bichara. Mabuhay ka mo. Kamo. Salamat. Okay, bye-bye po, Thank you, Ma'am Eva. ma'am. Mga tugang. Thank you po. Thank you. Sa samuyang pagbabalik, babae na may problema sa salud, nagrani sa Action Co Center, yan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero,
Easy Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat magkabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang, Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Pala si Alfred Lundong, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pedro Garbin,
kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Partner, saan ka nag-park mo niyan? Diyan. Oh, bantayan mo partner, tausong mo niyan partner. Taranggalan Roida. Taranggalan ki Rida, rabasan ki mga mag, so mga manggagayon partner na Rida. Nag-inquire ako so kasubmang hapon, duman sa binakalang ko kang bihikulo. Gurano da ito partner? Kung pwede niya ako papalitan ko ini kan Roida kan bulldozer. Or Alang pison. kauna. O kan pison, tanga rig day ni damadara. Aram mo ngunyan partner, sabi kang sa otoridad, sabi kang otoridad partner, white futon ban. Nakasakay partner ang mga suspitsado. Anti-target mga bius. Yes. Ay! Yung nga ni partner, nakamags pati sa kuya man. Diyan sa barangay 14 and 15 partner. Saka sa bunot. Diyan sa Bunot, so amigo Taman. So amigo nadali sa man bunot. so auto partner. Kaya pinag-iingat ko niyan tabi kan PNP, kan kapulisan. So may mga tagsa-direct kay mga pribadong lunadan na i-park nindoan sa indong mga bihikulo sa ligtas na lugar. Ika partner, bata pandiurag ang sa imong lunadan. Bata, so pagkawara kan gulong, diit pang maisaut naman kikong pido. Grabe naman yan. Nadagog ko sa urulay Nadagog kang grupo naman. Anag ko ang ngayakan gulong APG. Di may APG ngaya. Bako, ang para ko ang gulong. Di pang maisaut naman Yan partner na iling mo. Gabos na sa nangunyang big sa saut kikong pido. Tinangilan na sa na partner kigapo, tanganing dag sumadsad. Pero Partner, siyempre, habang pigaali partner ang gulong, kay puan nindang tangilan mo. Kay rakon partner. Ilan mo, sugo tagsa diri kayan partner, mapasiring dyan ta, siyempre, reparoon or mahali na sinda. Ay, makamuron bundo partner, Wara nagulat ng Rida. partner, wara ng Kimi, Rida. pasok ko yan. Yan partner, so pangyayari, kaya puro piste. Alat mo na. Ang gulong na yan, sigurado pigtitinda na yan dyan ngunyan sa mga vulcanizing shop partner. Sige lang partner. Kumusta man partner? So, istorya duman partner kan sa tuyang amigo. Kumusta man da so sa iya? Kaya nga ni, APG da partner. Ang para ko ang gulong. An para ko ang Niya gulong. ko, gabos na sana ko yan. Gabos na sana isala. Sa sobrang loyalty ni amigo kay Yorme, isa sa utso na warang gulong kay. Pero partner, maray na sana, sa may parte kan bunot partner, dyan sa may parte kan may CCTV. Paano kung wara partner, bata, digdi ba Kaya sa ingatan mo Legazpi? partner, sukuan mo bad mawara sa gulong. Iyo partner, dahil ko na yan ipapark kung sa na partner, ta makantidad man partner ang sarong araw gaya, sarong sa ng gulong. Aber daw. Busy partner ang linyas ni Chief of Police. Bitita. Tanganing maraman ta partner kung ano na ang update sa sige nindang investigasyon. Okay. Dahil nagring na? Nagring na partner. Nagring na. Sige. Ini tanganing maraman ta mga ka-aksyon kung ano Saka, na ang pigsasagibong mawarningan man ang mga kababayan Yan. Pero ang aram ko ngunyan, igwaning Zoom meeting si COP, Bitita, ang Chief of Police kan Legazpi City. Anyway, partner, sige. ma-update na lang kita, partner. Digdi mo na kita sa bisita Digdi mo na kita sa tuyang bisita, makakaibanta ko niya na pagkahapon si Nanay Mercy Crisol. Manay Mercy, maray na hapon po. Nanay Mercy. Ilaw mo manay. Yan. Yan. Ilaw. Okay na yan. Taga saan ka Manay Mercy? Taga San Roque, Legazpi City po. May ka garo Japanese, may lahi ka mo manay May lahi kang Japanese. Yung mananggad, pigiling ko partner ang mata niya, buda ang Diamond po. the way siya mag-smile, pero pure kang Pilipino. Iyo po. Bako mo man sa diri si Emperor Hiroshima II. Daig po. Dayman. Ano na ni ang rason nga nagrani ka digdi sa Action Co Center? Nag-aagad po kami kita para po sabihanan ko po
paano po sabihanan ko, dahil man po Si panugangan mo iyo may, po. may hilang? Iyo po. Padaba mo si panugangan mo? Iyo po. Bira yan partner, ng manugang padaba ang panugangan. Dahil man bira, partner. Dahil kadaklad kan mga pangyarian, manugang sa kabyanan, nag-iiwal. Mga ano lang yan, partner. Realidad. Pero Tigchichismis kang panugangan ang manugang, ugakon yan manugang ko. pero sabi baga, partner, kan mga magurang ha, sabi kan tunay na magurang, tumumang ka na sa nangayas ako, bako lang sa panugangan mo. Oo, tabad bawi yung kang panugangan mo sukan mo, So, day ka ng abo mo. kaugma. Correct. Ayan, di ba? Kumusta katabi ko niyan? Okay lang po. Kumusta si mother-in-law mo? Ano ang hilang? Ano po, may diabetes po, tapos high blood, tapos mapalaboratory na po siya. Kaya burotog. Laboratory. Iyo Nagburotog po. sa mga hita. Iyo po, digdik. Iyo iyan si mother-in-law mo. May Iyo sadit po. man kamong turtindahan. Iyo. Iyan ang sa indang pagkabuhay. Opo. Pero, Ano dahil nga- sapat. Ano yan, Kaya si po. sa Kapano, iya na solo tindahan lang ni po siya Lola? ngunyan. Ano? Solo lang po siya ngunyan. So, tindahan niya yan? Iyo po. Solo lang siya. Nataas si mister niya. Dahil walay na po. Hiwalay Ay, na. walay Iyo na. po. So, ang ago mo, aki niya. Iyo Siyempre, po. mother-in-law mo nga ni. So, kumusta man ang hanap buhay kan mga aki? So, ano ko po, agom ko, ano lang po pa, ano lang po, so trabaho niya po, pasa rin sideline po. On and off. anong trabaho? On call. Minsan Ano lang wala. po siya, construction, kaso dahil naman po ang ninda, trabaho po. Construction. Tapos Iyo na, po. so kontrata. Nagibi si Lola, so kay po nga ni Subulong, laboratory. Pero ang taon niya na yan namamatean. Aloy-aloy na po. Aloy-aloy na. Iyo po. So ngunyan, dahil nakakatindog pa man siya, nakakalakaw, Iyo naasikaso niyan sa diri niya. Opo. Magkapit bahay ka mo. Ano po siya, purok 3, ako po, purok 8. Kang Puro San arayo. Iyo po. Na paano nagbibisita na lang nindo? Opo. Maringan ita, nagmamalasakit ka man ay bilang manugang. Iyo po. Maray man sa imo si Importante panugangan mo. po. Maray man sa imo. Okay lang po. Piranan makuapo ni Feeling ko okay ta. Arayo ang aron nindo. piran Nag-star man ka mo together? Dati po, tapos naglipat lang po. Piran makuapo ni panugangan mo sa imo bilang manugang. Saro lang po. Saro lang. Abo na nindong dugangan ni mister. Pagdakula na pong Pagdakula ng maray. Tatug, arayoon man dapat ngunya na bang dakula na, si sundan na. Dipisil ang buhay. Iyo po. Ayo. Okay. So, nakaabot na yung partner sa kaaraman ni Congressman Saldico, sa ni Congressman Pido Garbin ining problema ni Manay kipanugangan niya. Oo. So itong laboratory. laboratory. Iyo Aside po. kan pag-laboratory. So, maintenance niya po. Maintenance. Iyo Sa po. igwa siya nin, high blood. High blood. Yung dyan si Congressman Saldi, taramana kung anong pangangaipo mo. Kung Pido, Kung Saldi. kung Saldi, nangipuhan po ako ngunyan tabang po sa Indo para po sabihanan ko po para paano may high blood po siya, tapos diabetes, tapos mapalaboratory po siya sa ano po niya, butog-butog niya po sa lawas niya. Agad pa ako tabang po sa Indo. Isus, iyan ang agad mong tabang nan. Ura mismo ko yan itataw sa imo. Tasabi ni Congressman Saldi, buda ni Congressman Pido, dahil nakamu pagpasakitan pa. Kaput. Yan. Yan. O, may Okay, lastiko ka automatic. pa. Automatic. Yan. Iipit mo digdi iipit mo digdi. Ayan. Yan. 1,000. 2,000. 3,000. 4,000. 5,000. Automatic. Maraming salamat po, Congressman Pido Garbin. Kung Saldi ko po, maraming salamat po sa tabang po sa Indo. Ayan. Maliban dyan! Maliban dyan! May pinadara pa si Congressman Saldico at Congressman Pido. Ayan. Kasi siyempre dahil ka nakadakboy mo niya. Nakatrabaho. Bahala ka Ayan. na. Bahala ka na dyan. Ayan. Bit-biton mo Ano ini. masasabi mo niyan? Pauli. Maraming pong salamat sa grocery po, sa Indo po. So Maraming namamatian mo na salamat. ngunyan ang bagong Legazpi. Iyo. Ay, talaga. Ayan. Okay ka sa bagong Legazpi. Gusto mo bago o so dati sana? Gabos. Ano? Dahil, aram mo, pag bago ang Legazpi. Dati sana partner. Tako Bicol. Dati sana. Dahil ngunyan partner, namamatian niya ang bagong Legazpi dahil ngunyan ura mismo na ang pagtama. Ayan. Ganyan magpadaba si Congressman Pido Garbin Buda, Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List. Salamat po sa inyo. Ayos. Kaya masasabi tama na ngunyan, namamatian mo na ang bagong Legazpi. Opo. Ayan. Ayan, congratulations tabi sa imo nanay asin hagad mi ang karahayan kan sa imong mother-in-law. Maraming salamat po. You're always welcome. Sa Sige. sabuyang pagbabalik mga tugang mga kaaksyon, may maklaim na naman kan sa iyang ginanahan na brand new tablet asin may manggagananin. Tablet!
pesos! Pati tablet. Yan. Sige, partner! Ang tabang isa na kamo mga ka-aksyon. Babalik pa ang tabang. Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero nang galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Grabe po ang sakripisyo mi harayoon talaga. Tapos sadit lang po iyan na balon mamringkuan mi. Ngunyan kung mainutan ka iba, mahalat ka ni mga 30 minutos bago naman magkaigwa. So kaipon mi talaga itong tiyaga talaga tang primerong. Kahit yung panahon na tag-init, nagsalo kami malayo, dumaan sa mga 2 kilometro ang layo. So, nag-deliver kay tubig na 10 piso ang salong dinner. Diyan kami bibili. Para dahil man aram kung talagang malinig ang aliang ka ito. Tapos ang delivery naman, kahit kung aling binabista, bako man daily, minsan 3 times a week lang. So kulang na kulang talaga sa inuman na tubig. So maski alas 12 ng bangi, dapat maabang ka po dumantani, makakuha. Tabang ta arani na sa mga arong kanino dakulan harong digdi, siyempre dakula bagang suporta iya na arani ang tubig. Pasil ma'am, kasi pag abot midigi o mapindot kami kang gripo, may tubig na. So day na kami maalat na magkakaigwa kang diit-diit kaming
makuko ang tubig. Ngunyan po, tranquilo ko na po mo. Kaya dako laon ang pasalamat niyo kaan sa nagdodonar kan ako Bicol. Kung kaito pirang po ay mga 97% ang samoyang kadipisilan, ngunyan naging 100% ang kapasilan mo. Inot na inot, tapos po ako nagpapasalamat sa may gusto na katuyang congressman kan ako Bicol Party List kay Congressman Saldico asing kay Kung Pino Garbin na ipinamati ninda sa Samuyang Barangay ang sa indang tos pusong paninirbihan bilang mga kongresista kan katuyang nasyon. Dakulaon pong pasasalamat sa gabos na nagtao kaiyan na programa. Kung day po iyan, siguro ko day po kami kang mainggian na siring na programa kan ako dito. Salamat na tinawang kami dito opportunity na ang tao din na magpaparako yung konsensya na. Salamat pong dakulaon ma'am kay Congressman Elisaldico din kay Alfredo Garbin. Dakula pong salamatin po. Kaya salamat po Bicol Party List na tinawan mo kami kay opportunity na sa abang panahon marumduman mo kamo. Nagbabalik ang tabang ora mismo! Partner! Maray na pagkapos mo na kantabay. May babation kang birthday today. Ay, happy birthday kay Ninong Don Carlos Caluloy Loria. Kang Makapa Corporation. And kan Kirilas Party List. Kirilas Party List, turog na, muruklat pa. Happy birthday tabi, Sir Caloy Loria. Siyempre, partner mo Ninong Caluloy, happy birthday. Ninong mo siya, partner. Mapasay mo ang gabos na kasiraman. Ayan, asin mapasay mo man. Mga tugang ko niya na pagkahapon, makakasabay ta naman si Ana Rose Abarrientos. Ang sa tuyang tablet winner ka na kaagay niya itong episode. Congratulations, maray na pagkahapon. Maray na pagkahapon. Taga saan ka, Ilaog Ana mo Rose? sa Ana imong Rose? face shield niya. Taga saan ka, Ana Rose? Taga San Francisco po. Kan? Legazpi City. Legazpi, pirang taon ka Upland na, Ana Rose? Barangay. 20 po. May boyfriend na? Igwa po. Pira. Sarap. Okay, anong pangaran? Richard Barameda po. Yan. Ayan. Shout out. Aram niya na boyfriend mo siya. Perang taon na ka mo? 1 year and 6 months po. Ay, ilulugo. 1 year and 6 months and how many taon days? may kabanga na. How many days? 1 year and 6 months and Sarong how taon many may days? kabanga na. Opo. Ano sa iling Alam mo? mo, may pag-iisip siya, partner. Perang aldaw. Hindi ko pa aram. Ano nga sa pangaran ni boyfriend mo? Richard Barameda. Okay. Sa iling mo tabi, Ana Rose, kaya ka ng buhayon ni Richard? Hindi ko pa aram. Yan ang dapat aramon mo. Yan ang dapat mo siguro. Pag nagkaigwa ka mong boyfriend, kamo ha, share ko dyan sa mga daraga dyan. Pag nag-boyfriend ka mo, make it sure na kaya ka mong buhayon. Dapat ang tig-iisip nindo so future na tulos. Kasi kung day pa mga mo nag-iisip na... Ako, gulpi ako ha, may mga kaklase ako na mga beauty queen nga niyan, di ba? Naghanap ki pugi man, so naguro intraman partner sa kwan. Sa mga bodybuilders. Pag Mr. and Miss Intram, sindan mga ganat, mga pan. Umala ito ta si madiluhaan. Kaya dapat ang isipon nindo so kaya ka mong buhayon. Kaya, dapat may determinasyon, may pagpupursige. Yan ang tip ko sa imo, Ana Rosa. Siguraduhon mo na si Richard kaya kang buhayon. Yan. Pag nailing mong kaya ka na, pay ipailing mo sa iya ngunyan ang presyo kan barakalon. Una ng tigang bagas. Ang bagas, 54. Asukar, lana. Kung sakali ng gatas, arog ka ini. Sa labat, arog ka ng presyo. So, LPG, dapat aramuan presyo. Ang vitamins nantig kan aki, arog na kayo ng presyo. Ang diaper nantig, arog kayo ni. Di baling, pati suaya, pag medyo nailing mong pag nailing mo nagluya-luya, day pa ang preparado ni. Ayo. Perang taon ka ma-diaper ang aki nito. Saro yan sa mga gastos. So, dali ka man mamumuyan, ang labat hindi ka kan lampin. Diba? Anong kurso mong pigkukuha mo niyan? Edok po. So, gusto mo maging paratukdo? Teacher. Teacher. Major in?
Filipino po. Ayan. Yan Nata ang man mga tama paborito. major in English ka na mas pasil Mas ang pasilan Pilipino. Pilipino. Dahil napapadipisilan pa. At saka Pilipino ka. Gaano ka-importante sa imo ang tablet? Ano po, para po sa online class mi po kaya sa DCOMC. Nagahiraman lang po kaya ako minsan kay ate ning cellphone. Tapos ngunyan po, Abo ka ng pasublion. Aw. hindi man po, nagkaklase naman kaya po yung ano niya, yung So, baby dahil ka nang niya. masublian. Ay, di ka na magpara-problema. Uni na. Di ka Ang magpara-subli. problema mo yan, gusto yan solusyonan ni Congressman Saldico. Oh, di ka magpara-subli. Ayan. Dahil magpara-panubli, Ayan. Yan. Ah, Regalo yan sa congratulations. imo ni Thank Congressman you po. Saldico and Congressman Pido Garbin kan Ako Bicol Party List. Ayan. Ano ang masasabi mo sa inda? Thank you po digdi sa brand new tablet kay Pido and kay Congressman Saldico. Ayan. O sa mga estudyante man nakapwa mo dyan na gusto man Ano pala manggana. ng mechanics para manggana ka yan? Sa mga kapwa ko man po estudyante na maabot man po na manggana kaining brand new tablet, kindly like and share po kang sa indang live and mag-comment man po kamo kung nataam po gusto nindong manggana kaini. And don't forget po to tag or mention sa natulupong barkada. Tulong barkada. Ayan. Ya, kung Specific bakong sa barkada, partner. Kung bakong barkada, pwede abo man. manggana, abo mong manggana. Hindi man po. Yan kung mga tiyaon mo, dahil mo pwedeng itag. Mga Dahil tiyon. man dapat estudyante partner. Di, malay mo kung tiyo niya, estudyante man. Tabagay. Oo. Okay man. Nagmamasteral Okay mo man. gamayan mo sa tiyo niya. Baguhon mo itong sinabi mo na dapat barkada, dapat estudyante. Mag-comment po tapos mag-tag po or mention kang tulong kay gusto man po nindang maawat na manggana. Ayan na. Bago Masunurin. ka magali, ano ang message mo kay Richard? Richard Barameda. Sige. Anong Ano apo mo danindo? danindo? Yan, Apo yan, apo yan. danindo? Ano? Love po. Love. Sige daw, anong takes message mo kay love mo? time. Anong message mo kay love mo? Mag-ingat lang po permit pag nagamanayaw ning motor and yun. Ilag mo sa pangaran na love. Sige. Sige daw. Sige daw. Love, mag-ingat ka lang po perme and ang kialagaan po ang sa diri. Yun lang. Dahil mo idadagdag, so sabi ng tig ni Mr. Siram, so preparasyon sa mga pambakal-baga. Alam niya na po ito. Aram niya na ito. Aram niya na ito. Ibig sabihin, pigpaparumdo mo man kayan. Aramdaman niya man po, nagatabang man po siya sa apat niya po ning tugang. Ayun. Okay. Very good. Ibig sabihin, partner talaga, maski na ipang pamilya at partner, nagtatabang Nagpiprepara ka sa na si pamilya. Richard. Preparado na partner. Maurag si Richard. Maurag. Daog ni Richard si Hipólito sa Budak King. si King. Iba. Okay. Anong mensahe mo kay Richard? Ha? Richard! Aram mo na, magalag-galag kapag yaong ka sa market, nag-iiba-ibang presyo, dahil man nagbaba, pirming palang Pirming tao. palalang kao. Mga tugang, may nanggana kita ng tablet, may Ang kilo kan- manggana na naman. Richard, ang kilo kan lanang unyan, 85, ang iba 90. Depende sa klase. Depende sa klase. Kung may malinaw, may malabog, may gamit na. Mga tugang, ang sa tuyang tablet winner niya na pagkahapon siya si... Nicole Billen. Billen. Billen, because it's double L. Billen. Yan. Okay. Nicole Billen. Ipabasa mo sa iyan, Sige, message. ikan basa. Ang Ayan. message ta, total, nag-aadal siya sa, ang kurso niya, IDOC. Pilipino. Yan. Sige. Basa. Diyos na maray na aldaw po sa taga-suporta asin tagahinan nyo kaining programa, lalo na po kina Kong Saldico at Kong Pido Garbin. Ako po si Nicole R. Billen, taga San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay. Ako po ay sarong second year college kan San Jose Community College. Ako po ay nagmamaawot na matauwanin tablet, tadakulaon na pong tabang iyan sa samong pagklase. Ano po kaming magturugang, tas 5 po kaming nagkaklase pa. Dipisilon po kapag sarabay ang samong gibuhon, lalo sa ngunya na online class pa po na kinakaipuan kiload nga ni ma-download sa module. Kami po bako man mayaman para mabakalan kitig sa rarong cellphone kan sa mong magurang. Si Papa po sarong construction worker na sa katunayan po bihira na lamang siya makapagtrabaho ta dahil sa iyang pigmamati ta si Mama po sarong housewife na nagaantabay sa mong magturugang. Ang programa pong ini na tabang ora mismo ay saro pong dakulaon na oportunidad lalo na sa mong mga estudyante na hangad ang makatapos kipag-adal. Kaya sana po, saro ako sa matabangan nindo na matauan ki tablet para magamit mi po kang sa kong mga tugang sa pagklase. Kaya ako po ay nagbabaka sakali na mahandugan nindo kan sa indong sobrang biyaya, Diyos ang magbalo sa kamarayang buot po nindo.
Dakulang salamat po. Ayan! Congratulations sa imo, Nicole Bilyen! Bilyen! Yan taga Malilipot, Albay. Congratulations! Abangan mo, Nicole, may makontak sa imo kung paano mo makuha an sa imong ginanahan Na brand new tablet. Hali kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, cash raffle na 5,000 ine. Ngunyan daw. Diyan sa nakamo, babalik pa ang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang programang Riparo, mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 din pagkaaga. Riparo. Mahirap po talaga na walang tubig dito sa amin. Malayo talaga, malayong malayo. Kung minsan nga doon pa dyan pa sa kabilang bundok sa Margalyo, diyan kami nagpupunta. Hindi, kung malayo talaga, hindi pwedeng mag-isa na magpunta doon baka may, sobrang gubat talaga dinadaanan namin. Ito po yung sinasabi ko po na kanina na pungol na which is pinuntahan po namin sa pamilya po ng mga Milalyos. Hindi po ito, tawag nito, nag-aubas ang tubig po dito.
flow po, free flow. Okay na sobrang saya namin na nagka-naroonan ng tubig dito na Bicol. Sobrang tulong talaga sa amin yan, sir. Dito nasasakay namin sa motor kahit na anong sakayan. Pwede makapunta dito ang sakayan pag kumukuha kami ng tubig. Hindi talaga kami nahirapan. Po talaga, sobrang napabuti talaga yung buhay namin para sa tubig. Sobrang talaga sila nahirap namin sa tubig nung wala pa yan na tubig nila ako Bicol. Kung talaga sir, sobrang tulong na yan sa amin talaga. Kahit hindi pa nakapunta sa mga bahay-bahay. Okay lang kung dyan lang. Basta hindi naman sa tubig. Maraming salamat po kay Kong Saldico at tapos kay Kong Pido Garbin. Maraming salamat po sa inyo. Sobrang tulong po talaga sa amin. Sobrang sana yung mabapambuhay nila para marami pa silang ng tubig na bala na sa ang pansa niya sa Diyos. Sana wag din ng magkasakit para marami pang mabigyan ng tubig. Pero sa amin talaga, sobrang tulong talaga sa amin. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Ngunyan, ora mismo may Aha. magagana nino 5,000 pesos na ngunyan partner Bernes. Yes. Partner, bago kita Oy, nakantabay si Aimee Kantaplakon Kamaligalbay. Yan, si Bogs Garcia man partner dyan sa Edith Sara, silver screen. Nakatutok, Che Liabore. Ayan. Hoping po na manalo din. Ayan, Army Bautista, hoping din. Gabos tabi na nag-hope dyan. Ang tabay ka mo. Taunin na tabi ang manggagana nin 5,000 pesos. Yan! Garapon! Mapili na kita kan maswerteng cash raffle winner ngunyan Garapon, na bit-bit kantidad ni 5,000 de pesos. Alia Luces, ang saro sa satuyang malamig dancers. Alright, pasok. Mahibog na garapon. Anoan? Wara pang tugtog. Wara pa Warang ng tugtog. music. Balik. Yan. Ano? Alat naman buwelo siya. Sige, go. Ali ang mas. Ayun, ito ba Okay. na kamera? Sige. Dito ang kamera. Dito. Yeah, otro. Alright, ladies and gentlemen, Alia Luces. Yan! Alright! Nainot si Pagagaw, partner. Dapat man nagbabay, libit-bit sugar po. Hindi pala niya ng baylikanan, no? Ngunyan ko lang na-discover. Ayan, shout out kayo dyan. Hello sa muyang mga bagong girls. Hello. Yan. Winawa ko na. Alia, ito ka mo, mga bagong tubong. Mga babae na ngunya ng Ay, kwanta. ako nagpipili, partner. Mga babae na ngunya ng kwanta. Ayan. Partner. Kaway kayo. 0912. Si Alia Permina Kaduko. 0912. 0912. 780. 780. 5491. Taga Camarines Sur. Delikado ini partner, bad sumabog. Siya si Hana Granada. Oy, partner. Hana Granada. So mga, di ba crush mo dati si Say. Hello, Hana.
Hello, Hana. Kinasal na partner kay Derek Ramsey. Si Ellen Adarna. Ellen Adarna. Iyo, kaya lang medyo nahiling ko. Namundo sa pandok ni Derek Ramsey kasudma. Natay ito partner. Pero narurumduman niya si John Lloyd. Pero araw talaga kaya ang buhay. After 8 months ning dang pagiging Si Kuya Man, mag-ilusyon. si Ellen Man, garo naiisip niya si Kwan. Si Sanya Lopez. Si Simon Ay, bako, susaro pala. Bako pala si Ka Sanya. naman. So, saro, ngani. So, aki ba ganinda Dahil partner? bago sinda, naging sinda. Minbidin dito. Dahil yan araraminda. So, Hello. aki ni Ellen partner, iyo ang naging ring bearer. Hana! Ana! Hana! Ana! Hello? Hello! Hana! Kumusta? Kumusta sa mga pinasaray ko dyan na Granada? Maray pawan Ang apelyido mo man ang ganda, na Granada? Yes po. Kanano mo si Isabel? Hindi ko po alam. Dahil mo kano-ano. Ganda na uganin si Mading Isabel. Oo, yun nagkaigo siya ning So, kuyan. So, digdi. So, nagpapatod nga ni, partner. Basta ito na partner, so biriglaan sa nabagang Yo. Hana, pirang taong ka na, Hana? Pirang taong ka na? 20 po. 20. po. May ilusyon! Ikaw po. Pira. Saro lang po. Anong pangalan? Anong pangalan? Po? Anong pangalan ka nilusyon mo? Rafael po. Si Rafael! Oh, si Tata Pael! Pag nagurang na, pag nagurang na napod sa iya, Chupael! Chupak? Anong Chupael! Pag nagurang na. Una ko, Chupael! Ay! Hana! Nagano ka mo yan? Po? Nagano ka? Nagdadalan ko ning co-action mo. Co-action mo! Ayan. Tagasain ka, tabi, Hana. Tagasain ka. Po? Tagasain ka. Taga-pili ka marinis. Sain dyan sa pili. Binanuanan, sir. Sa Binanuanan, sir. Saan ka nagkaklase si Biswa? Yes po. Ayun. Kadaklan sa mga Anong kurso mo, tabi, Hana? Agribusiness po. Agribusiness. Dimidbid mo si Nanale. Si Nanale, Patricia Nanale. Ay, dito po. Okay. Nanggana man yan, digdi. Maski na, dakol ka mong pamilya Granada dyan? Yes po. Maringaning maingat ka mo, di ka mo nagasarabog, ano? Oo, dahil man kamupit ka. Dahil man kamupit ka para layas kan mga pagtaraning indot, makatakot niya yung katanin ka. Bako man ka mo explosive. Ay, Hana! May good news kami sa imo. Ano po? May regalo sa imo. Ngunyan palang Birnes. May regalo sa imo si Congressman Saldico, may regalo sa imo ang Ako Bicol Party List, ang Action Co Center. Ano, excited ka na? Aram mo na kung ano ang regalo mi sa imo. It's either po, Ano? It's either 45,000 or 1K. It's either 5,000 or 1K. Okay. Bueno, dahil Biyernes ngunyan, binibining Hana Granada. Alam partner, hain ka ngunyan. Saan ka nakatindog? Granada? Saan ka nakatindog ngunyan? Kanta ko ngunyan sa luwas sa Bangladesh signal. Nagluwas. Okay. Binibining Hana Granada. Nasa siya partner? Nasa open area siya. Okay. Otro ko, binibining Hana Granada. Uninan regalo sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List, 5,000 pesos! Ayan! Suminabog na partner. Wara na si binibining Hana. Hana! Anong masasabi mo? 5,000 pesos ini. Ako lang pabang ko yun para sa mulya. Ayan. Anong trabaho ni mama mo sa ni papa mo? Papa po, farmer. Si mama po, housewife. Ayun. Ayan. Padaba ka mo. Gibuon mo kan 5,000 pesos na regalo sa imo ni Congressman Saldi kan Ako Bicol. Itatawag ko mo kayo mga kay Papa, akong bayad ng kuryente sa tubig. Ayan, very good pambayad sa na aki kuryente talaga sa si tubig. Hana. Congratulations Hana, may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaiman sa imong ginanahan na 5,000. Opo?
Opo, thank you so much po. God bless po. Ayan ang patunay na ang Ako Bicol Party List katabang na Kasurog pa. sa pagbayad kang kuryente sa katubig. Yan! Makakabayan na si Hana kang tubig asin kuryente sa tabang ka na Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Ayan. Congratulations, Hana! Partner, Ayan, sabi partner. dyan, remind public. About the mechanics, how to join, and join cash and tablet raffle. Sige, Okay, okay paliwanag. Okay, sa mga parantabay-tabi dyan na gusto man manggana araw kay Hana, na cash, kay puwan lang tabi nindong i-like sa mo yung official Facebook page, ipaabot an sa indong mensahe kung natakin na kay puwan nindong manggana, magtag tabi ning FB friends, the more the better, as in i-share tabi an sa mo yung live episode. Ayun. Ano yun, partner? Sa mga Dapat tablet tutuan man, dapat pangaran da? strictly for student. Dapat na partner tutuan Yes, pangaran? dapat tabian sa indong pangaran na gagamiton sa indong FB. Dapat tabi parehas kan sa indong ID. Nakapangaran sa indong ID. Tanganing ang pag-claim tabi nindo kan sa indong price, day ka mo madipisilan. Ay, duman naman partner sa mga may problemang legal. Ayan. May mga namamatian na kadipisilan dahil naaksyonan kan mga insas di gobyerno o kung ano pang mga problema sa mana, problema sa daga, dahil pagpainaagyon sa init kampayo, magdigdi po sa Action Call Center. May abogado kita, attorney Jill Bugalon, attorney Ramiro Bures, para magpaliwanag and magtao sa indonin libreng legal advice sa tabang legal kan tabang ora mismo dahil ang kamautan ni Congressman Saldico mapahiwasan serbisyo sa mga Bicolano. Yan, ang objeto ka sa tuyang padabang congressman, mabawasan ang sa indong problema or kaya mahali tabi ang sa indong mga kahandalan, asin matawan ka mo nin panibagong pag-asa. Abangan nito mga tugang ang development and mga latest sa nangyaring pangbabadil gadan sa tulong kandidato dyan sa Dunsol na nangyari sa Busay Daragalbay and aramon kung ano man ang gadang motibo ni Bicoy sa Action Ko Online TV. Yes, tutok tabi ka mo mga ka-action sa Action Ko Online TV. Alright! Mga ka-action, inabuto Happy tabi Friday! ka. Happy Friday! Thanks God! It's Friday! Magaribahan ka mga tulang tabi mga ka-action. Sisay lamang daw ang mapa-kwan dyan, mapa-3 buckets. Mga ka-action, magaribahan liwat kita tabi sa masunod na semana aldaw ni Lunes. Kami ang sa indong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia. Wala po akong ibang hangad, mapasatuyan si Ram. Mabuhay. Maray na pagkahapon mga ka-action, asin, salamat.